Wala ng buhay nang matagpuan ng rescue team ang 13 anyos na dalagitang si Janica Jane Borbor sa ilog ng San Simon sa Dinalupihan, Bataan nitong July 27. Hapon ng July 26 na magkayayaan umano ang biktima at mga kaibigan nito na maligo sa ilog. Ito rin ang mga panahong patuloy na bumubuhos ang malakas na ulan dala ng habagat. Pasado alas 5 ng hapon ng malunod ang dalagita, subalit batay sa report ng pulis gabi na ng idulog sa kanilang insidente. Una umanong nagpasaklolo ang isang kaibigan ng dalagita kung kaya't kanya itong sinagip. Kalauna siya naman ang napunta sa malalim na bahagi ng ilog at tinangay ng malakas na agos. Inabot din na magdamagay sa nagawang search and retrieval operations bago matagpo ang nakabaon na sa putik ang katawan ng dalagita. Nasa 15 talampakan umano ang lalim ng ilog at naging pahirapan ang paghahanap dahil sa sama ng panahon at maputik na tubig na nagpapalabo rito. Nananawagan naman ang mga kinauukulan sa mga magulang na bantayan ng mga anak lalo na't kasalukuyang mataas pa rin ang antas ng tubig sa mga ilog at sapa. Nagpaposte na rin ang mga bantay bayan sa bukana ng ilog upang masigurong wala ng residente ang maliligo o tatawid sa ilog lalo na't patuloy ang pagragasa ng putik. Rainiel Pawid, CLTV News.